Yan na po yung fuel pump na Adventure Gasoline. 4G63 ang makina. Dito po makikita yung fuel pump. Para lang ma-check, tatanggalin natin yung yan. Dahan-dahan lang. Dum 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 dum. Yan yung pump niya. Yan, check natin yan mamaya. Ayun, what's up everybody? So, kumpirmado guys, sira yung ating fuel pump. Yan, sira to. So, kumpirma natin kasi tinesting natin by using our DIY tools, the 2 wires. So, kumpirmado na natin na sira talaga itong fuel pump. Not function talaga. So, kailangan natin magpalit ng fuel pump. So yun lang guys, update lang namin kayo guys after na magawa to, and then makikita natin na under na yung sasakyan na Adventure. Maraming salamat po. Guys, what's up? Ito na yun guys, bago na yung natin, fuel pump natin guys. So yung sabi ko nga sa inyo, not function talaga yung fuel pump na to. Yung Adventure na to guys, gasolina. So yun, kakabit na namin ha. Yun guys, ito na yung Adventure na dinadiagnose natin guys. So yan. Nakikita nyo guys, umandar na siya, under na po siya. Sige, start. So, mapapansin nyo guys. Yun, 150 siya guys. So, yung fuel pump na sira talaga yun. So, yun, okay na siya. So guys, ayun nga lang, mahirap talaga i-diagnose yung pump na yan kapag hindi mo alam. So, ito guys, ito yung guidance para sa inyo sa mga gustong mag-DIY dyan guys. Sa mga gustong mag-DIY guys sa bahay nyo, mag-gawin nyo sa yung sasakyan. Kaya yun, isa to sa mga kailangan nyo tignan pag hindi umaandar yung sasakyan, yung fuel pump. So marami naman kailangan nyo tignan, pero ito fuel pump yung problema niya. So yun guys, maraming salamat. So hanggang dito na lang yung video natin about sa adventure na to. Thank you so much.